ko lang po at so far very effective po siya sa akin. Gumagamit po ako ng barbecue stick, then insert ko siya hanggang dun sa cake drum. Pero wag naman po masyadong lampas para hindi tumabingi yung cake natin. Diyan lang po sa kung ano yung height ng cake drum natin, hanggang dun nyo lang po siya i-insert. Sa ganon, safe po siya. Magiging safe po siya i-travel kahit ganyan po mataas ang cake natin. So yun po, remind nyo rin po yung client nyo na may nilagay kayong barbecue stick dun sa loob para hindi sila magulat kapag ka-in-slice nila yung cake.